Moist chocolate cupcake. Watch and learn. So, sit back and relax. Chocolate. Advisable to use this. Not na stock. Bumili ng mas 400 sa may vacancy niya, may kasi nag-aano siya na ito ngayong linggo lang sa The Lancet Medical Journal bilang bahagi ng pag-up. Ito ang kaso ng taong nagkaroon ng symptomatic COVID. Humihingi na tayo ngayon ng datos sa iba't ibang areas natin para mapag-aralan natin mabuti itong nangyayari. Hindi pa nga kasi hindi pa napalabas yung pera na pambili. Oo. Mga kusutan na bagad yan sa may Palawan, maging sa may Mindoro, at yung pananatili ng mga isang basement flow. Yan ang masakit. Dapat mo kalabas yan kaya para makabili ng isang sirkulasyon din ang ating binibili araw ng Sabado at mananatili dyan sa may sinapon dyan pinuhos talaga niya. temperature dyan sa Baluin na kita dyan. Sarap mo paluin din. Sa West Philippine Sea. Ay kaya rin sa Secretary Alfonso Cusi, i-recommenda nila sa Pangulong pag-alis ng suspensyon para sa energy security ng bansa. 2015 nang suspendin ang pamahalaan ng aktividad. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now.
I-ano natin for 10 minutes. Or 5 minutes. Okay, after 10 minutes. Hihinaan natin ang apoy. We'll cook this for 20 minutes. My baby brother. Uy, ano ba yan? Check natin ang ating steam. Ano yan? Let's have a toothpick check. Ay! Binugbog na naman yan! Kaya pasaway! Number 1? Dadang! Dadang! Okay, done. One long angry line later. Clean na siya pero hindi siya umumbok. Yeah, let's wait for another ilang minutes pa. Yan, ito na po yung cupcake. Messy the cupcake. Ito yung cupcake. Ito yung niluto sa kawali. Yan, okay naman po yung niluto sa kawali. Ito yung niluto sa kawali. Ito po ang mga inakay ko. Bye! Bye-bye! Bye-bye! Ito, second gawa ko po ito. Second batch po ito kasi napaka-in-demand. Masarap po ang gawa ko kaya inubos ng anak ko. Ito yung mga nasa colored molder. Steam po ito. Meron pa akong niluluto. Topping Express. Again. Tapos i-brush natin siya. Thank you so much for watching Julia's Kitchen. Don't forget to watch and subscribe. And please follow us. Sa video na to, wala po akong ibang hinalo sa pag-frosting ko niyan. Ginit ko lang. Okay, another batch. Super basic. That's why it's important that it's just softened. Kapag This is gelatin. In And hot water. water. So, meron po akong video kung paano ko po ginawa yung pag-frosting. Yung may gelatin at may sugar. Add ko na lang po sa comment.